So, nilagay ko na siya sa dental chair. Parang naawa ako sa kanya. I'm Cham and this is my husband, Mike. And we would like to share with you our daughter's experience with sleep dentistry. So yes, 2 months ago, our 3-year-old daughter, si Kea, underwent sleep dentistry because nagkaroon siya ng cavity sa upper right molar niya. Share namin kung ano yung mga na-experience namin, yung mga requirements, magkano din, and gaano ba katagal ang kailangan i-prepare ng toddlers ninyo. Nalaman namin na meron na siyang cavity talaga no one night, tinutbrush siya ni Mike. And then, siguro may natamaang nerve dun sa molar niya. Sobrang siyang umiyak. To the point na ayaw na niya mag-toothbrush. Buti na lang meron akong mga relatives and friends na dentist. And then, nag-recommend naman sila sa amin kung ano yung mga dapat namin gawin. Siyempre, ang pinakauna namin dapat gawin is mag-visit kami sa dentist. So, bago kami pumunta sa dentist, kasi ayaw namin siya matrauma, pinanood namin si Kea ng mga shows on YouTube na yung mga kids nagpupunta sa dentist. So siya, yung reaction niya, gusto rin niya pumunta sa dentist. So fortunately, nakahanap ako ng dentist, Herbosa Dental Clinic, at available for appointment. Yung first visit namin kay Doc G, di naman siya natakot. So actually, she's even excited nga to go to the dentist. And then, when we went there nga, ang unang-unang ginawa ng dentist is of course to check up yung teeth niya, yung buong teeth niya. And then, at the same time, nag-x-ray din siya. Yung isa niyang molar, dun sa upper right part ng ngipin niya, meron na talagang cavity. Tapos nga, to the point na medyo malalim na yung cavity, umabot na sa nerve. Meaning, medyo malala na talaga yung case niya dun sa ngipin na yun. So, nung consultation, nag-reco si Doc sa amin na Kea should undergo pulpotomy. So, pulpotomy is a dental procedure to save a decayed tooth. No? So, imbis na bunutin siya, isi-save yung tooth. Yun yung reco ni Doc. Doc gave us 2 options on how to do it. So, first option is, gagawin siya na nakastrap yung buong katawan niya. Tapos, mayroong tagahawak ng ulo niya. As in, iniisip pa lang namin na parang feeling namin talaga, matotrauma talaga si Kea. So, buti na lang may second option. And the second option was for Kea to undergo sleep dentistry. So, sedate siya or papatulugin siya, tapos gagawin yung procedure na hindi siya makakaramdam ng kahit anong sakit. I guess that's really the better option for us. Kasi ayaw din naman namin na matrauma si Kea sa dentist, lalo na kapag lumaki siya. What are the requirements if you will undergo sleep dentistry? Yeah, so una-una, sinabi naman ni Doc G, yung dentist ni Kea, na safe naman yung na ma-sedate, pero kailangan lang siya maging medically cleared. So, yung pwede namin requested for Kea to do tests, no? So, that's blood test, urinalysis, and x-ray. So, yung x-ray, madali lang yun. Enjoy naman si Kea doon. Nagtaas pa siya ng kamay. Parang first time niya. And then, yung urinalysis, medyo struggle pa ng konti kasi hindi pa siya potty trained. So, medyo nahirapan kami ng konti. It took a few hours before umihi siya. Pero, yun, nagawa naman niya. And of course, yung blood test sa mga bata, sobrang traumatic naman din yung maturukan ng needle, no? So, medyo challenge yun, pero nagawa naman yun. So, after that, we gave all the results to our pedia and then nag-check up na rin kami with her para din magkaroon kami ng clearance talaga. So, yung 5 days na yun, sobrang stressful talaga siya sa amin. Because, yun nga, in pain si Kea, ayaw niya mag-toothbrush, ayaw niya kumain. Through time, nag-asa namin kung paano siya papakainin. Nag-try talaga kami pakainin siya ng puree. Or yung mga madaling, yung hindi na kailangan nguyain. So yung mga nag-work talaga sa amin is yung mashed anything. So mashed banana, mashed carrots, mashed potato. I guess kung ano man yung hilig ng anak ninyo, yun din yung pwede nyong i-mash. Yung appointment namin dun sa operation is 7 a.m. Kasi nga, kaya ganun siya kaaga kasi bawal kasi kumain yung bata. Ang sabi din ng doktor, kailangan mag-fast ng anak namin. So, fasting ng food and drinks for 8 hours. At least. 11 p.m. pa lang, hindi na talaga siya kumakain ng anything. So, which is okay din naman sa amin. Madali lang siya dahil tulog na naman si Kea noon. Pero ang pinaka-struggle talaga namin is hindi siya mag-breastfeed. Pero nagawa naman siya. Sobrang importante na dapat nakapag-fasting yung anak natin kasi
magkakaroon ng serious problem daw talaga kapag pinakain natin siya. Dapat yung anak ninyo is mag-wear ng very comfy clothes. So yung anak namin, kung ano lang yung pantulog niya, yun na rin yung diniretso namin doon. Para mas komportable daw siya na inooperahan. Pagdating ng dentist, pagdating ng anesthesiologist, tinurukan na si Kea dito sa part na to. Karga-karga ko pa siya. So yung tinurok na yung pag-sedate sa kanya, umiyak siya kasi injection nga siya. Tapos, yun nga, nasa karga-karga ko siya, tapos biglang tumigil yung iyak niya, tapos biglang yung mata niya, nakatingin na lang sa kawalan. Pero tumawa pa siya, nung last niyang tumawa pa siya. Tapos, nakita ko na yung mukha niya. Parang nakakatakot. Parang, naawa ako sa kanya. Tapos sabi naman sa akin nung anesthesiologist, ma'am, sedated na po siya, pwede nyo na siyang ilagay dun sa dental chair. So, nilagay ko na siya sa dental chair. Parang naawa ako sa kanya. Kasi parang first time namin makita siya na sedated. Yung syempre, takot na takot ako kung magiging successful ba yung operation. It was difficult. In-assure naman kami ni Doc na everything will be fine, everything will be okay after this operation, back to normal ulit. Pero yung kahit mabilis lang, 2 hours lang yung operation, but for us, that's the longest 2 hours of our lives. During the operation, lumapit si Doc ulit sa amin, tapos nag-recommend siya na for Kea to get dental sealants. So para hindi na magkaroon ng cavities yung ibang teeth niya. So medyo dagdag gastos yun, pero sabi niya that it will be worth it. No? Everything went well. And then, yun nga, before lunch talaga, natapos na yung operation. Kinuha ko na si Kea, and then, yun nga, medyo groggy pa rin siya kasi nga, sedated pa rin siya. Yes, so successful yung operation niya. She's a little bit groggy pa, pero overall, nagawa naman lahat successfully. Upon registration kasi, lalagay mo dun kung ano yung favorite na TV show ng anak mo. So, nakalagay kasi doon na Peppa Pig yung favorite ni Kea. So, may binigay si Doc G kay Kea na George na stuffed toy. Hey, you're so brave. Hug it na. Tapos, nung nakita siya ni Kea, dahil nga medyo meron na siyang malay, natuwa siya. Binulong niya sa akin na yung sticker daw. Yeah, so yung sticker, yun yung nakita niya kasi dun sa treasure na pinakita kong pictures sa kanya. So yun yung sa mga reasons kung bakit siya na-excite na bumalik sa dentist. Parang nung sinabi niya yung sticker na yun, that's the sign na she's back to normal. You like Disney princess? Yeah, that's so funny also. Yeah, you like it? Very good. Sabi ng anesthesiologist na parang after the operation, parang the whole day, pahinga siya, tulog siya, antok siya. Tapos, the next day naman, nagiging okay na siya. So, that's true naman. Kasi pagdating namin sa bahay, medyo nakatulog pa siya, pero nagpe-play na siya. Nagpe-play na kami ng Lego nun eh. Tapos biglang tulog ulit. How are you feeling? I feel better now. The next day, parang wala nangyari. So parang, pero ang pinaka-ano lang talaga, nagkaroon pa rin kami ng difficulty of feeding her and brushing her teeth. Then the good thing about pulpotomy is after ng operation, wala nang recovery time pa. Yung tipong mararanasan pa siyang pain. Yun unti lang namin. Then just a few days, nakakaya na siya ulit. How much do you need to prepare for sleep dentistry? So yung pulpotomy itself was 3,850. So may tooth restoration at 2,500. Tapos lalagyan ng stainless steel crown, no? 3,850 din yun. And then, habang tulog na siya, we took advantage na palinis na rin yung lahat ng ngipin niya. So, oral prophylaxis and fluoride treatment at 2,650. And yung sedation fee yung pinakamahal, which is 25,000. Ayan, tapos, dahil nagdagdag pa ng dental sealants, no? So plus 9,000 pa ata yun. So, roughly around 48K ang linabas namin para sa entire operation. So, medyo mabigat, pero mas mabigat kung hindi na-treat si Kea. So, thankfully and fortunately, okay na si Kea. Worth it na yung lahat ng
pinagdaanan namin hirap, especially pinagdaanan ng hirap ni Kea. So, maraming salamat Herbosa Dental Clinic, sa doctors, Doc G, and the entire staff. Very mindful kami, even si Kea. Very careful na rin siya sa mga kinakain niya. Hindi na kami nagpapakain ng anything sweet sa kanya. Except na lang talaga for special occasions. Kasi in-explain din namin yung reason bakit siya nagkaroon ng cavities. So yes, for us naman, we recommend sleep dentistry as long as medically cleared na yung anak ninyo doing that. If you want to watch more of our videos, just like and subscribe. So, bye! I find na to help you too. Can you see? Oh, there!